So we are back again, guys. Hold up! Hold up. Tangina mo, Lambo. Aso mo, tangina pa yung ano eh, mas maganda Corvette eh, no? Corvette. Sports kasi yan eh. Sure po. Guys, dito kami sa SM Clark. Biglaan na lang. Nakastream si Dog sa bahay. Okay, nakastream si Dog sa bahay. Punta ako dito, bumili ako ng mga laruan ng anak ko. Tapos biglaan na lang dyan? Biglaan ko na nakita doon nasa second floor ako. So, chinat ko si Dogs kagad. Dogs, tina mo, demonyo pumunta kagad. Ayun, pagka-message niya sa akin, nakita ko puta yung green kagad. Ano ba dyan? Grabe na, ano yan? Abindador? Kasama kayo tayo, Aventador eh. Hindi pwede buksan. Ay, hindi pwede buksan. Baka Corvette, pero titignan ko pa. GCR to eh, no? Ang ganda. Ganda pala, pero... Pila tayo. Parang mas maganda ata Corvette eh. Pwede ba picture? Sure po. Ano bibili mo dyan sa alin? Corvette, 8.9 million. Lexus, 10 million. Lamborghini, 12 million. Bilhin ko na lang kaya, airplane na lang kaya, no? Aeroplano na lang kaya. Ay, hindi ko talaga gusto eh. So, tignan yung yellow, green, tapos blue. Kasi hindi pwede makita yung loob. Ay, hindi pwede buksan. Alam ko yung mga starting price. Kaso Lambo kasi pag napaka-useless eh. Mahal na maintenance niyan, no? Gusto ko bumili tricycle. Hindi naman, mas mabilis to. 400 horsepower. 370 na yung babae, iwanan ka, kotse, hindi. Bakit yung babae? Pag iniyot ng iba, wala. Sure po. Jalat. So, saan makita yung Corvette? So, saan makita yung Aventador eh? Hindi pwede buksan. So, gawin nila yung top of dalhin nila, ipapadala nila dito. Tapos ayun ibibenta nila. Kaya masyadong mahal ang sports car dito sa Pilipinas. Normally, Musta makabili ka ng 1 million, 1.2. Entry level. Kaso dito walang entry level eh. It's either sports car or wala. So gusto ko malaman kasi dito yan sa Pampanga eh. Dito yan sa Pampanga, puta di na tayo luluwas ng Manila, di ba? Dito meron dito. Nakakatamad kaya lumuwas ng Manila. Nangyari na kasi 200 yung takbo ni Boss Dogs nun eh. Yung ulo ko tumilapon sa taas eh. Ang tugil lahat eh, pati si Matt nagising eh. Boom! Basa! Nangyari yun eh. Sa Mustang eh, no? Puta tala tayo, tilapon kami, puta yun eh. Tugil yung ulo ko sa taas eh.
Ganda ang loob. Tangina. Wala tuloy ng kwenta yung Mustang ko. Wala ng kwenta yung Mustang ko. Puta pag tinapat ko eh. Sab sa tricycle, no? Next week, may Lambo na ako. Guys, ang bait po ni Boss Doggy. Binilan po yung pamangkin niya ng ano po. Yan niya po. Boss Dogs! Thank you sa pag-gift. Saan na maghanap sa mga pambata? Pambata? Ito kasi pambata. Ha? Eh pagka-carrot type. Wala kasi carrot type sa amin. Super dito eh. Ganito. Ay. Kaso wala. Pambata nga talaga. Puta ginawa todo bata. Tangina. Kaya natin. Tangina mo. Saan yung fitting room nila? So guys, hindi ko alam kung bibili ako ng Lamborghini. Hindi kasi tayo hindi worth it kasi Lamborghini sa Pilipinas. Sure po, sure. So, yan, hindi ko alam kung worth it yung Lamborghini. Ikaw, Tia, ano sa tingin mo? Para sa akin, mahal ko si Lexus. Si Lexus. Kahit nga din ako ng Lexus talaga kung dinidemonyo ako. Lexus din ako kaso, yun nga lang, sa Manila kasi. Kasi yung Corvette, pwede kang po sa Pampanga makakuha rin, lalabas sa Pampanga. Nakatamad kasi. Papa-maintenance ko sa Manila ka mapupunta. Hindi ko alam guys, pero yan, tingnan natin. Mag-ipon muna ako. Kasi ate ko galit na sa akin, ate ko. Tangina, bili ka ng bili ng kotse, ha? Tangina mo, bili ka ng bili ng kotse. Ayaw niya sa akin, sabi ko. Bakit ba? Eh guys, ang hirap talaga. Hindi ko alam pa worth it na si Mustang. Pero syempre, dinidemonyo ako. Masarap pag-stress ka, gusto mong bumili. Gusto makakita ay sports car. Yung red. Okay guys, so sana nagustuhan niyo yung video guys. Window shopping lang. Kakain na kami. Peace! Peace, yo! Peace. Peace.